Sup kuys, matik na ako sino to. It's your boy, Friend Vlogs, buenaventura sa panibagong video. Hindi ko na patatagalin. Ang agenda natin ngayon is magpagkabit ng muffler. Bumili ako kay Kuya Noel Jean. Surplus lang naman ng muffler na Greddy. Greddy Beatmax DI free flow. So yun, papakabit natin sa tanawan para po full stainless yung gagawin natin. Tapos alis na kami. Medyo magabok. So yun, paalis na kami. Let's go. Samahan nyo. Bye bye. So yun, nandito na tayo sa tanawan. Dito kay Marko Mufflers and Headers. Dito kami nakapagpakabit lagi kasi medyo malapit na sa San Pablo. So yun, nakapagpa-estimate kami. Medyo mataas pala yung presyo ng pagpakabit. Yung papakabit natin sa gitna, power flow daw yung tawag, mas tahimik daw. No idea, wala akong idea. Pero yun, pakakabit natin itong Greddy Beatmax natin. Papalitan natin itong HKS Power. Kasi punit lagi tunog eh. Sana maging buo tunog nito. Yun. Umpisa na natin to. Let's go. Peace out. Doon, Marko, oh, 800. Ito naman, pag pinabit mo 4,000. Kinuha ko lang sa unit na 3 times. Di ba ga, 400 ka lang po, 3 times, 4,000. Ganun, no? Siya magbabayad, walang pera yan. Oo nga, Oh, Nakapalitan mo pa ka po, ganda niya. depende na kasi naman po. Pangit po ito lang, may punit sa huli. Buo po ang tunog nito. Parang sipang niya eh. Hindi yan buo tunog. Kabit na natin at nabili ko na. Sayang. Ayun. So yun, nakapwesto na yung EK hatch natin doon at nagpe-prepare na si kuya doon. Yung nakapula. Ito yung may-ari. So kaibigan kasi talaga to ni Daddy, yung may-ari nito, kaya dito kami nakakapagpakabit. May available silang mga yan, spoon, copy, resonator, scabs. Ano pa yun? Yung chambered mufflers, yon. Yan, so yun, papakabitan na natin to ngayon. Mamaya nila ulit. Yeah. Middle fingers up, I don't care about opinions. Yeah. I ain't more concerned with stacking these figures. Yeah. No, I'm not concerned with none of these bitches. Yeah. She called my phone and I ain't trying to hear it. I'm on the way right now. I'm making plays right now. We making waves right now. What can they say right now? I'm on the way. We making plays, I'm on the way. We making waves, I'm on the way. We making plays, I'm on the way. We making waves, yeah. Back, like I never left. So yun, nakabit na yung ang tawag doon? Power flow. So yun, nakakabit na yung resonator sa gitna. Kinakabit na yung Greddy Beatmax natin. Hindi ko malapitan kasi meron dong baka sumabog pagka malapit yung camera. So yun, hindi ko na videohan kanina, sobrang init dito. So yun, sana maging maayos yung
tunog ng muffler natin. Labas yan. Then, Ayan, lahab. Pasok ng konti. So yun, ang ginawa din sa gitna, since 2 inch na yung tubo natin, tapos stainless na, yan yung power flow resonator daw, pampatahimik. Hindi naman natin kakarera, hindi ko alam, pero okay na yan. Ang ginawa na lang is connecta na lang sa tubo kasi stainless na yung tubo natin na 2 inch na. Tapos doon, magpuputol na lang tayo ng ikakabit na lang din yung muffler, wala nang dagdag tubo. So yun, nakatipid tayo at ang nagastos ko dito ay kakilala din kasi ni daddy yung may-ari nito, si Kuya Marko, tsaka yung magulang niya. So nagastos lang natin is 4,000 lang sa Tanawan, Batangas to. So gusto nyo ikakabit yung stainless sila. Buo doon. Isa. Yun, nakabit na yung Transmaster Greddy. Maya mainit na yung tunog. Medyo traffic pa eh. Pauwi na ulit kami San Pablo, yun lang talaga dinayo namin dito sa Tanawan. Dito pa ang Marko. You know, medyo may garangal lang sa loob. So yun, thank you Marko, mufflers and headers sa pagkabit ng ating parang pakinggan nyo to. Yeah boy, pwede na, hindi na katulad ng HKS power na puro punit. So yun, pauwi na kami at matapos nyo to, syempre solid kayo. So hanggang dito na lang muna ang video natin. Sa susunod na video ulit sa project EKH natin. Doon sa mga sumusubaybay at sa mga lagi nagko-comment, maraming salamat. Sobrang solid yun. Hindi ko in-expect na ganun karami yung matutuwa kung mabili natin to. Syempre ako, masaya din ako kasi pangarap namin din yan. Matagal na. So yun, sa susunod na video ulit, maraming salamat. So yun mga kuys,
since hindi naman nagme-message yung nanalo nung nagpag-giveaway ako, si JDMX5, wala akong magagawa kundi ibigay na lang ulit sa panibagong winner yung final touch HD natin. So ayun, JDMX5, pasensya na kasi ilang araw na kitang inintay din na mag-comment or i-message ako. Kaso ayun, kailangan ko na ulit ipamigay sa ibang winner. So yun, tara. So yan yung final touch HD natin, yung giveaway ko nung nakaraan, tsaka yung Vlog stickers. So yun, mag-a-announce ulit tayo ng panibagong winner. So yun, tara. Comment dito ulit ako kukuha dun sa dati. Ayan. Ayan, magkakaroon ka ng Final Touch HD Vlog stickers. Ito by Pristine. So yun, ang panibagong nanalo ng Final Touch HD natin ay si si Von Calales. Yun, shout out naman. Shout out Von Calales. Congratulations sa iyo tong Final Touch HD. Yun, Von Calales, sa iyo tong Final Touch HD na to, tsaka Vlog sticker. Salamat sa iyo, salamat sa suporta mo. Yun, message mo lang ako o kaya mag-comment ka dito sa video na to para mabigay ko sa iyo at ma-deliver ko sa iyo sa pinto mo. Yun, maraming salamat. Let's go. Matig na kung sino to sa susunod na video ulit. It's your boy Vlogs, Wenier Buenaventura. Maraming salamat. Huwag mong kalimutang mag-subscribe at i-share yung video pag nagustuhan mo. Salamat. Bye-bye. Araw-araw ako'y laging ganado, naghihintay ng bityaling sampado na nilikha ni Bosobi para malapatan ko na kahit di sigurado kung meron ba makikinig. Hanggang saan ba ito maririnig? Kahit marami na ang nakaharang ay hindi pa rin kami papadaig. Araw-araw ako'y laging ganado, naghihintay ng bityaling sampado na nilikha ni Bosobi para malapatan ko na kahit di sigurado kung meron ba makikinig. Hanggang saan ba ito maririnig? Kahit marami na ang nakaharang ay hindi pa rin kami papadaig. Di ka ba nahihiya sa pinaggagawa? Intalang kang pagkatao mo, lahat sila'y gusto ka nang iluwa. Wala ka bang pinag-aral?